nasan yan? Ah, ito, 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 ito muna pala yan. Diba, nakita natin ito. Sabi natin, aba, siya lang mag-isa, Siya lang. Hindi natin nakita si, ano, si Liza. yan. nakita natin dito si VP Sara. Wala si Liza dito. So, sa, nakita natin, wala, hindi rin natin nakita si Romualdez. Hindi natin nakita yung pagkarami-raming delegado, no? Delegado, delikado. Delegates or maraming entourage, sabi mo ba? Medyo medyo nakatunog ata at uh, medyo may changes, sabi natin, 'di ba? Kahapon. Oh, kita natin, oh, parang mag-isa niya diyan. Umakyat siya, lumiit yung eroplano, walang bulaklak. <clears throat> Hindi natin nakita yung ano, pero nung sa US na, may nakita akong litrato. Ay by the way, dito pala, 'di ba, maalala niyo nag-speech siya diyan. Cut-cut yung mga video, hindi siya buo. Nag-speech siya diyan, sinabi niya, "Oh, wala na yung iba, nauna na," sabi niya, 'di ba? So, yung pala yun, ang ibig, siyang, ibig niyang sabihin na nauna na pala, kasi ito pala yun, yan pala yun, yung sinasabi niyang nauna. Ayan. So, dito makikita natin, i-open natin na, uh, anjan si Marcos, andyan si Recto. Ayan. Ano kaya yung function ni Recto dito? anjan hmm. Andyan si Recto. Tapos, nakita nyo? Ayan, zoom ko ah. Ayan, mamaya muna yung iba. Ayan, andyan pala si tambah. Di diba, si tambah. Pero hindi natin nakita doon sa send off. Ngayon, as we go further to the back side, meron tayong nakitang dalawang aso. Ayan, kita nyo ba? Sino yung dalawang aso na, na nasa likod? <laughs> May dalawang aso sa likod na kaya pala putak ng putak. Ha? putak ng putak na parang aso talaga ni Tamba at ng administrasyong ito, abay na kasama pala sa bakasyon. Ay, bakasyon. Bakasyon to eh. Ano kayang function nitong si Suarez na ito at saka si Dong Gonzales na to? Ayan o, dalawang asong putak ng putak. From the House of Representatives. Pero hindi natin nakita sa send of yung mga to. Yung pala, kaya pala ka cut cut yung mga video ay ah, yung live nila doon sa send off kasi nauna na pala o kaya meron silang uh, advice na wag nyo kaming take ayan baka nga ano to eh baka nga meron silang ano utos na wag wag ninyong ano baka nga nakasama talaga si Lisa dito eh tapos ang utos sa kanila e eh, wag na wag ninyong ipakita ako sa kamera. Uh, 'Di ba? Eh kasi lumit yung eroplano, tignan niyo eroplano. Ayan. Lumit yung eroplano. Hindi pinakita dito si Tamba. Hindi rin pinakita yung si sila Dong Gonzales at saka si uh, Suarez na Parang asong putak ng putak. O, oh, di ba? Kala natin napakasimple na kasi nakatunog na sila. Natuto na sila sa ating mga... Ano, yung pala, meron pala silang mga patago. O, oh, ano, masaya ka? Masaya kayong dalawa? Busog na busog na naman kayo, kapapasyal. ah kayong, ano, na pinagkaisan nyo yung SMNI? Ayan. Kaya pala. Ito ata yung reward sa inyo. O oh, So, yan yung isa nating napuna. Tingnan natin. Ano pa ba? <clears throat> ayan. O. Oh, malinaw. Kasama pala sila sa entourage. O. Oh, diba? Ang galing. Ang galing nilang magtago. <laughs> Alright. So, yan. Uh, isa sa ating uh, ano Booking, oh, tama. Yayoy, yeah, yeah, booking. Mga tambalalay. <laughs> uh, ayan. Ano, at saka lagi silang naka-red carpet palagi. Pansin nyo, oo. Oh. Oh, Nabooking tuloy sila. Ayan, sige, pag-uusapan na natin yung salimpusa na yan. Ayan. Ngayon, yung sinasabi natin na salimpusa, Ah. Uh, Titingnan natin at obserbahan natin. Samahan ninyo akong mag-observe. Una, ito po. Ayan. Ah, uh, ko kung malaki. Ganyan na lang. Ayan. <clears throat> Uno makikita nyo dito. Ito po ay from the other media. Hindi po sariling nating media kasi pag yung media ng Malacanang, which is yung RTVM at saka yung PCO, alam naman natin na ano lang talaga eh, sugar-coated yung mga yan para yung magaganda lang yung kanilang post Pero from the other media, nakita nyo dito, ayan o, dito pa lang sa heading, sabi niya, Japan and US signed dozens of deals to strengthen military ties. Oh. Ano yung root term natin diyan or root word ng balitang ito? Sign. Okay, sign. Nakita niyo yung sign diyan o oh, sign. Ibig sabihin sa Tagalog, pirma. All right? Teka, naisip ko kanina, Naisip ko kanina ano ah, English yung aking title, no? Baka may mga may mga maligaw na mga ano, na mga outside. Ano, baka sabihin nila, "Oy, English yung title, dabos pag ano, Tagalog." Ano kaya yung pinagsasabi nito? So anyway, plano ko sanang English eh, pero wag na lang, bahala na sila diyan. Di ba? Tayo na lang ang ano. Basta, sige, tuloy natin ito. <coughs> Ayan, so basahin natin itong uh, article na ito. Japan and the US states have agreed to almost 70. Uh, 70 different initiatives. 70, ang dami niyan. All focused on increasing defense cooperation. One of the biggest deals so far is to create a joint command center in Japan for US forces overseas. Ang tanong, meron din kaya tayo niyan? Meron ba command center? O base lang talaga, bases yung parang itayo lang talaga yung kanilang base militar. Oh. US President Biden and Japan Prime Minister Kishida Fobio meeting comes just a day before a three way summit with the Philippine President Ferdinand Marcos Jr. It will be the first time leaders from Japan, the Philippines, and the US will meet in person at the White House. Pero ang key term natin jan is sign dozens of deals. My pinir mahan. Uh, di ba? Ngayon, i-compare natin yan sa Pilipinas. Okay? Compare natin sa Pilipinas. Meanwhile, eto naman sa atin. <laughs> President Ferdinand R. Marcos Jr. and United States President Joseph Biden Jr. held a bilateral meeting. Doon sa... Uh, other side, nag uh, si si Biden at saka si Kishida, meron silang pinirmahan. Ito naman bilateral meeting. Anong ginawa nila dito, ni, ginawa nila dito emphasizing their joint commitment to promote mutual interest in their Uh, regional stability. The two leaders also underlined efforts to enhance economic partnership in vital sectors. Ibig sabihin, nag-usap lang sila. Ah, uh, ito yung literal na sinasabi nating gentleman's agreement. Okay, gentleman's agreement. Ibig sabihin wala silang pinirmahan. Meanwhile, if we go to Japan, okay, 70 deals ang kanilang pinirmahan. Yung sa Pilipinas, nag-usap lang sila. ba diba? Ang saklap. So, unang punto yan ng pagiging sidekick lang bambaga sa tagalog saling pusa lang pala ang pilipinas sa pilipinas blah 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 sa japan shuk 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 dandil ganon ang pinagkaiba so unang punto natin yan okay pangalawa bago nangyari ang trilateral meeting, ay inimbita muna ni Biden si Kishida. So, ahead of the trilateral meeting, pumunta si Kishida, Japan Prime Minister, sa Estados Unidos for what? For a state visit. Diba? Ngayon tignan natin kung paano ni receive ni Biden itong si Prime Minister Kishida. Okay? Let's see. Kahapon pinakita ko sa inyo kung paano yung <coughs> pagsundo sa airport, 'di ba? Pinakita ko yung difference. Ngayon, di na natin papakita 'yon. Ito ipapakita natin. Ayan. Tignan natin ito. Ito pa lang. Hmm. The gentleman from Nebraska, Mr. Smith. Hmm. The gentleman from Arkansas, Mr. Hill. The gentlewoman from Virginia, Ms. Higgins. Hig The gentleman from North Carolina, Mr. Rouser. The gentleman from New York, Mr. Jeffries. The gentlewoman from Massachusetts, Ms. Clark. The gentleman from California, Mr. Aguilar. ba ito? Actually, gentleman... tignan nyo ah. 52 minutes. Full video. Okay, 52 minutes. I-play natin awesome. kung paano nila i-receive, pagsalitain itong si Prime Minister sa Congress. Sa Congress. Widely and respectedly. Ah, uh, respectedly. Respected reception para sa Prime Minister ng Japan. Let's see. Tingnan nyo. Hmm, yan o. No? Okay, i-forward natin doon sa pagsalita. Ayan. Mahaba yan. Tingnan nyo. Nakatayo sila lahat. Standing ovation. Oh. Inantay nila. Oh, hanggang sa pagpasok. Ifo. Oh, siya. Staring. Oh. Starring. Kumbaga, bida. Bida eh. Ay, okay. tingnan natin. Ayan. Ikaw naman ganyan yung reception sa'yo? Ah, forward. Uy, tama palakpak niya. Masyadong malas si, ano diyan, yung aming presidente. <laughs> okay, tignan natin. Of hope. I was fallen minister in his cabinet at that time and I was deeply struck to witness The bond between our two countries. Okay. I have a message for the good people of Queens. Thank you for making my family and me feel so welcome. I have never forgotten it Okay. Yeah. Yeah. Mahabatu mashado and kahit ano magaling pa siyang magpatawa people, hindi siya boring pakinggan okay for, no oh yeah okay. mahaba yan mahaba so bahala na kayong balikan itong Hoshide, video na ito ba. pero ito pinapakita ko lang sa inyo today and we will be your global partner kung paano ni receive ang prime minister ito pa hindi lang yan ito next natin ito Eto, Ayan. Ang tawag dyan. Title pa lang. Guests ano? Guests arrive at the state dinner. Oh, wow! This state dinner. State David dinner Paul. hosted by Biden for Japanese Prime Minister Kishida. Diba? State dinner. Ibig sabihin, ito ay country to country state visit. Napakabongga nga naman. No? Yan o. No? Tignan natin. Forward natin. Para kang nasa Grammy Awards. Wow. Sana all. Talagang ingrande. Diba? Tignan nga natin sa... Ano? pagdating. Ayan. Oh, dyan pa si Clinton. Dyan yung mga former presidents. Sino pa? Hmm. Sino mga yan? Ibig sabihin, mga dignitaries. Mga sikat. Mga high profile people. Ayan hindi ko alam oh, hindi natin na wala naman si ano oh, para para sa mga guest yan ng dinner state dinner asan pa eto pa hmm eto nanyo right now, though, Biden... eto naman ay yung pag welcome ni Biden kay Kishida doon sa White House Tignan nyo yung difference. Ito, pinapakita ko muna dito si Prime Minister. And the First Lady are greeting Japanese Prime Minister Fumo Kishida, Kushida, rather, you know, and, and his wife at the White House for an official visit. The leaders are set to announce heightened defense weka. and intelligence cooperation between the two countries. Our Edo Keep is following all of this for us from the White House. Hey, Ed, looks really nice it's out there today. Uh, oh, it's, things are, starting if you are able, up. as honors are rendered to the president and you know. arrival of the Prime Minister of Japan and Mrs. Kishida. and the playing of the national anthem honorable of na Japan honorable talaga no hmm. grabe no hindi kayo nakaramdam si Marcos nito ng ano But ganoon, but sa akin walang ganyan. Pero sa sabihin trilateral, trilateral. Take us through the agenda for today. You know, yes, here you know. is plans to in essence oh. more closely coordinate the U.S. and Japanese but military on Uh, it's a critical military the with Korea. So as Japan has boosted its, its, military spending in recent years, wala si, now, wala essence, si Marcos dito kasi ano to, to grow and, Japan and lang at US. On, uh, boosting that, uh, relationship wala. The... Hindi siya ininvite O, oh, ayan oh. Yeah. Um, so we to continue uh, to watch these pictures as uh, the the president and uh, the prime minister sort of greet other dignitaries, including um, the uh, vice president and others. But you were talking about how the agenda is shifting tomorrow. Yeah. So in addition to all the announcements that will be made today, uh, tomorrow this meeting expands to three and will include. Well, the, the President of the Philippines Marcos uh, for the first time these three leaders are going to meet here in Washington again at a time about okay. invading Taiwan Wow Siyempre, itong Japan, may pera to eh. <laughs> Pakinabangan ko itong Japan. Kunwari, it, ito lang ang ano, nakikita ko dyan. na, Ito lang, bago tayo pat, pagpatuloy. Ako nakikita ko dito, ano, ginagamit niya rin ang Pilipinas, ginagamit niya rin yung Japan. In what way? Ako ganito. Ang Japan, alam natin may pera yan. Okay? Ang Pilipinas, wala. So, ano yung laging in-include ni Biden or ng US sa bilateral agreement with the Philippines. ba diba, bukod doon sa maritime or naval whatever ek ek na sinasabi nilang cooperation nag include sila doon ng economic nag include sila doon ng humanitarian humanitarian aid kapag merong sakuna di ba napapansin niyo sa tuwing may sakuna Japan okay Japan, China, pero dito kasi dalawa lang ah, itong trilateral lang pag-usapan natin. Di ba napapansin na nyo? Uh, nagbibigay agad yung Japan. Di ba? Ano yung point natin doon? Ibig sabihin, when it comes to economic, when it comes to aid or humanitarian, magagamit niya yung Japan dahil alam niya na mapagbigay ang Japan. And when it comes to economic like development or pagpapagawa ng mga infrastructures, magagamit niya yung Japan. But when it comes to military aid, of course, US, alam na natin eh, ganyan yung business nila eh, di ba? But pagdating sa economic at humanitarian, alam, alam nitong kumag na to na ang Japan, ang unang mga respondents when it comes to economic, infrastructures, humanitarian. So, dyan, dyan niya magagamit yung dalawang yan. Kaya, ganyang ka special ang treatment niya dito kay Prime Minister ng Japan. Yan ang aking nakikita dyan. right Kaya kita nyo naman, no? Oh, masyadong dignified and honorable ang dating nitong si Ah, uh, Kishida. Hmm, kita nyo, kahit okay. sa uh, oh, out, mga ganyan. About its Bakit wala tayong pag ganyan? wala. Is doing in Siyempre, kailangan niya pa rin magkunwari magplastik sa Pilipinas dahil sa EDCA, dahil sa bases natin. Magagamit tayo, strategic location, doon tayo nagagamit. Sa pagbibigay naman ng tulong Okay, do nagagamit that, yung Japan. That's stuff that thrills the president. Favorite part of the whole thing, guys. Uh, and that partnership between that us is, partnership is Ironclad. The, and that partnership the is uh, of Korea the Maritime the Cooperation. We'll will be helping the, the Indo Pacific. Okay, so, Ayan. Ayan yung uh, right, sa President Japan, Biden, no? Uh, Ngayon tignan natin the yung ano? Visit, uh, na yun? the a... Tignan natin yung sa Pilipinas, di ba White House yon? White House. Tignan niyo yung Pilipinas. Paano ni Receive ni Biden si Marcos sa Pilipinas? Let's see. Yan lang. Ano yan? Tapos meron pang, ano, attendance. Yan, nag-sign siya sa attendance. Ay, sorry, nag-sign pala. Mayroon palang signing. Pero ang nag-sign lang si Marcos. Tapos yung kanyang pinirmahan ay yung attendance. yung mga pumasok sa White House. I don't think nagganyan si ano si Kishida. Baka may baka ang nagsulat pa eh yung mga kano. Ngayon yung nag-sign siya dito parang bisita lang talaga ano marcos was here <laughs> grabe talaga ano ah oh, ayan. oh ganyan lang simple lang ganyan lang opo opo walang mga ano yan soldier honor or dignitaries mga guest uh, state visit ay state dinner wala ganyan lang Pasal kita sa ano ah sa around the uh, around this sa uh, vicinity ng White House sige ilakad muna kita doon ha ah. sambang tayo magchikahan mga ganyan lang Kita. di ba ah oh. Ano masasabi sasabi nyo dyan? Hmm. Okay. So ano? ano anong may ko-comment ninyo? Hindi ba tayo tama na salimpusa lang talaga ang Pilipinas? Kasi syempre nagagamit ang ating bansa doon sa pagpapatayo ng base militar ng mga kano ayan <clears throat> kasi yung yung ano kasi yung point dito is ganito ang laging inuulit ng mga kano ay maritime cooperation to deepen security in the Indo-Pacific Indo-Pacific Unang-una, ano yung Indo-Pacific? 'Di ba? I-try yung search yung Indo-Pacific. Ano-ano mga bansa ba yung Indo-Pacific? Unang-una yung Indo-Pacific, pag titingnan ninyo yung geographic locations ng Indo-Pacific na sinasabi, ang daming mga bansa diyan. Kasama up to some part of ano eh, some part of uh, uh, India some part of uh, down to australia 'di ba yung pinalibutan ng ano ocean yung pacific ocean at saka indian ocean kasama yung uh, asia pero ito kasama yung pilipinas at ng japan trilateral meeting dependa ano para protektahan daw yung indo-pacific very wide naman yung coverage ng Indo-Pacific na ano ginagamit nilang Indo-Pacific. Actually, Indo-Pacific, pwede mo dapat isama yung China dyan eh. Pero ano yung sabi? To, to, to strengthen and give security sa Indo-Pacific. Pero kung titignan niyo yung Indo-Pacific pala na term nila, kung titignan niyo ang nasa likod pala ng purpose niyan is To defy China. Yun lang yun. Isa lang ang purpose niyan. Ha? To go against China. So, ang ginagawa niya, itong uh, countries around Indo-Pacific na to, they are trying to put bases dyan para magkaroon sila ng control. Control sa Asia, sa Pacific Ocean, sa Indian Ocean, among all the seas. Diba? Magkaroon sila ng ganyan. So, ang pinakalatest na nakikita natin dito is yung Philippines and Taiwan using, you know, itong tension and conflict between China and Taiwan, between Philippines and China. Ito yung pinakalatest ngayon. Tapos na sila dun sa Ukraine, Ukraine part eh, Ukraine-Russia part. Medyo patapos na rin sila dyan sa Israel, Gaza, Iran, dun sa mga ganyan. Although it's still ongoing. But, pag sumiklab na itong nasa Asia na ito, including yung tension, conflict with China, pag sumiklab na yan, ano na yan? Domino effect na yan, which will constitute World War III. Yun po yun. Kasi, kung ang sinasabi lang dito is to deepen maritime cooperation, deepen security dyan sa kasi ginagamit yung Indo-Pacific. Sige, gamitin natin yung gamit nila, Indo-Pacific, kono. Eh, ano yung napapala natin? ba diba? Sinasabi economic. Una, pag sinabing economic, ano ba ang napala natin economically? Tapos sabi, magagamit daw yung cooperation nito doon kapag mayroong humanitarian aid, ganun. Ang tanong, nagamit ba natin ito? Ang tanong, napakinabangan ba natin ito sa tuwing may sakuna? Magagamit din daw natin ito pag meron tayong internal conflict. de ba? Ang tanong, napakinabangan ba natin itong bilateral agreement with the US? Pag may internal conflict tayo, just like for example, itong recent na <clears throat> tinambangan yung mga sundalo, may apat na namatay, <clears throat> kahit bumisita man lang yung Pangulo ng Pilipinas, bumisita ba? Wala kahit any uh, ano representative from the Americans kasi nga may EDCA base sila di ba na bumisita doon sa mga namatayan meron ba wala yung aid na pera meron ba wala so economically okay internal conflict humanitarian wala tayong napala so yung paglalagay ng mga EDCA bases na yan sino ang nakinabang yun yung tanong eh. Kasi tinatanong ng uh, media and even us, we are asking, itong bang trilateral meeting na ito ay mas may strengthen or meron ba tayong kakaibang changes pagkatapos ng meeting na ito? Like, is it enough ba na yung sinasabi na, okay, uh, yung hanggang salita lang na sinasabi na, uh, we will invoke mutual defense, treaty, gano'n, we will uh, we will uh, ano, uh, deepen and strengthen our maritime cooperation to secure uh, peace among Indo-Pacific, gano'n. Ang tanong is, merong bang malaking pagkakaiba pagkatapos ng trilateral meeting? Wala. Ang sagot nila, gano'n, yes, uh, we are going to deepen maritime cooperation, well, gano'n pa, ulit-ulit na gano'n. But if you ask them, will you will you invoke the mutual defense treaty doon sa pambobomba nila ng water cannon? Hindi. So ano yung pakinabang natin? Wala. Ano yung mapapala natin? Wala. So asan doon yung sinasabi nila na to give peace. Okay? Strengthen maritime cooperation, strengthen yung kung ano-ano aside from yung maritime cooperation naval patrol aside from that kasi anong mangyayari nag nag uh, ano yun? nag nagpatrol nga kayo diyan sa South China Sea ano nangyari meron ba does that mean na tumigil na or titigil na yung China sa kanilang panghaharas according to your term na aggression China's aggression Does that mean tumigil na sila or titigil na sila after your maritime patrol? Yung apat na bansa na nag maritime patrol, yun yung tanong eh. Kasi kung wala din lang ano, ang pakinabang natin? I mean, ano yung mapapala natin? Kung hindi rin naman may invoke yan. At kung may invoke yan, does that constitute war? 'Di ba kasi sa ako, wala akong nakik nakikitang malinaw na uh, solution. Wala akong nakikitang malinaw na solution itong mga kano o itong US dito sa conflict, dito sa maritime. Dito sa maritime conflict, wala akong nakikitang specific kung papaano nila tutugunan. Kasi nung panahon ni Duterte, di ba nung panahon ni Duterte, I mean, nung panahon ni Pinoy, merong arbitral ruling. Ama, pumasok si Duterte, medyo nagside siya sa China. Ang laging binabalandra ng mga dilawan, yung mga ayaw doon sa policy ni Duterte, Aba, President Duterte, ikaw Duterte, meron tayong arbitral ruling. Bakit hindi natin isupalpal yan sa kanila? Diba? Lumaban tayo, meron tayong arbitral ruling, ganun sila, 'di ba? Eh siyempre si Duterte, hindi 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 niya gagawin 'yon. Dahil ang kanyang foreign policy ay to have a strong tie with China na kapitbahay natin. 'Yon yung kanyang policy. 'Di ba? So hindi niya maisupalpal yung arbitral ruling. Ngayon, panahon na ni Marcos. Nag-shift siya ng side to the US. Merong arbitral ruling. O bakit hindi nyo isupalpal yung arbitral ruling na yan? Hindi po pwede yung ay naisprehan kami uy na may sugat ako. Akala ko ba may arbitral ruling na isusupalpal natin? So regardless, kung binomba ka ng water canon, abay bumbahin mo rin at isupalpal mo Eto o. 'Di ba? Parang paghinuli ka ng pulis. Sabi eh, ah driving without license ka. Hindi sir. Ito! Ito! Sir! License ko! Oh, ayan oh! Pwedeng ganun, di ba? Ganun ang point natin. So, dahil natapos na yung termino ni Duterte, ang gusto ninyo nung panahon ni Duterte isupalpal yung arbitral ruling. Ngayon, ito na yung panahon ninyo. Ha? Itulak nyo si Marcos, gaya ng sinabi ni Pangulong Duterte kagabi. Sige! Okay? kunin nyo yung mga Hapon, kunin nyo yung mga allies niyo dyan. Sige, sugurin niyo yung China. Gawin ninyo. Isupalpal ninyo yung arbitral ruling na sinasabi ninyo. Kunin nyo yung kano. Pumunta kayo dyan. Try it. Try ninyo. Kasi kung ganito na bilateral meeting, trilateral meeting, pagkatapos nito, wala lang hanggang satsat -sat lang kayo. Asan dyan yung, ah, mabuti pa si BBM, matapang. Asan yung matapang dyan? Eh, hindi nga ninyo kayang uh, maghiganti. Balikan yung water cannon nila. China's aggression. Di maging agresibo din kayo. Kung matapang ka. Kasi matapang ka nga eh. Si Duterte duwag. O kayo matapang. Sige, sugurin ninyo. In fact, kahit nga US, hindi nga nila sinusugod eh. Bakit by phone call ang uh, si Biden at saka si Xi si Jinping? Yun ang tanongin ninyo. Samantalang ang Pilipinas, kung manduro sa China, aggress, aggression, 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 binomba tayo, binomba tayo. Pero yung kaal, kaalyado ninyo, may phone call. Di ba? So, wala na. Kung hanggat walang specific na gagawin ang US dyan. Walang kwenta yung trilateral na yan. It is just a show. Okay? It's a shit show. It's a dog show. Ginagawa lang ututo-uto ang Pangulo ng Pilipinas. Ginagawa lang sidekick. Ginagawa lang salimpusa. Pero sa likod nito... Okay, nag-uusap-usap din yung mga world power na yan. US, China, Japan, Australia, nag-uusap-usap yung mga yan. Just to retain their uh, trade, their, their power. ba diba? samantalang ang Pilipinas nananatiling ganun. Nananatiling weak. Uh, ganun lang. O, tama, isipin nyo yung Ukraine. Iraq, Afghanistan, lahat ng mga yan nasirang mga bansa. Napos kung makasabi kayo makapili, dotae, ayun, uh, binenta yung South China, uh, yung West Philippine Sea, you can say whatever you want, pero time will come you will realize na mali pala yung mga pinagsasabi ninyo. Kayong mga pula, pulawan, nakapagsanib sa dilawan, dilawan na rin kayo. Kaya pulawan ang tawag sa inyo. Alright, so yun lang hanggang sa muli. Maraming salamat. Ingat po tayo.